Manghantay niya guys kay naon ni sudan karon. Wow. Yo. Kondisyon ba kayo tingog, no? Asa ka biyahe, pre? Tuloon. Ha? Kaya, Baris, sa tubangan? Ah, ah. Kuhaan ba to mo? Nga ta, itong
Paano ni Ulik Bohol? Tumusa. Si, Tuntubon. si Suarez. Ha? Suarez. Tumusa na. Puli-puli at mag-iwan. Ano mo, ito? Ano ka, Bohol? Awal ito muli ang Pasko. Wala. Pero, Mm. Sa, hause, paano, hata naman rin. Ah. Ah. Kalau pada kasih banyak kita Kahit kumuha.
mangga. Kumana guys, bye bye.